Chino! Kimchi Chino! 오빠. At ngayong Nobyembre, ngayon na ang buwan ng mga Scorpio, di ba? Na magaling manusok. Kung tumusok ay talaga nga namang makamandag. At itong DJ na naririnig mo ngayong buwan, ngayon buwan din po ako sinilang. mahal. 안녕하세요. 김치네입니다. Sabi ni Boy Pindot, kami po ay naiputok noong Valentine's. Anyway, mahala ko to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to mahal si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap. Nayuyug-yug na yung utak ko. Anyway, mahal. Totoo yun diba? Tama ang pagkakarinig nyo, mga mahal. Si Kim Chino po ay pinanganak ng November 10. Oo, hindi ko nasasabihin kung anong year. Pinanganak ako November 10 at Lunes na po ang aking birthday! Woo! Mahal, sinasabi ko yan in advance para naman makapaghanda ka sa regalo mo sa akin. Okay, mahal? Isasend ko na lang, ipopost ko na lang ang QR code kasi mas okay nang tinatanggap ay pera. Kami pong mga may birthday ng Nobyembre ay talaga nga namang special kasi kami ay ginawa ng Valentine's. Kami po ay talaga nga namang pinaghirapan, pinagpawisan, pinagpaguran noong February 14. Tawa na, Boy Pindot. And anyway, fun fact, ang dami po naming November birthday babies dito sa Love Radio. Si Nicole Leala, November 28. Si Titan Jello, November 1. Si Broski, Anong November ba? Basta November. Tapos ako November 10. So kami po ay mga produkto ng Valentine's. Sana all make a Valentine's Day. Anyway, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 pwede mong ipangregalo na birthday gift sa iyong jowa. Eto na mahal. Unang pangregalo sa birthday gift, sa birthday gift sa jowa mo ay walang iba, pagmamahal. Ito yung sinasabi nating regalong hindi mo na kailangan i-gift wrap pero talaga nga namang tagos hanggang kaluluwa. Wow! Diba? Ito yung walang expiration date, hindi katulad ng tsokolate o kahit yung mga flowers, diba? Lalong tumatamis yan kapag tumatagal at totoo. Kasi sa panahon ngayon, hindi na nagsiseryoso ang mga tao. Very rare na. At meron talagang magjowa, hindi naman mahal lang isa't isa. O diba, totoo, naggagamitan lang, nagtitikiman lang, tapos kapag gabi, dun lang sweet. Tapos maraming kabit, maraming plus one, may third party. Kaya kung ikaw ay merong jowa, mahalin mo. Hindi yung katulad ng iba dyan. Naghahanap pa ng iba kahit taken na. Diba? Ayaw makontento. Kaya ngayong birthday ng jowa mo, katulad ni Kim Chino magbe-birthday, mahalin mo. Iparamdam mo na special ang araw nila. Kasi ako si Kim Chino, hindi ko po alam ang pakiramdam ng sineselebrate ang birthday. Talagang nililib ko lang yan. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa regalong pwede mong ibigay sa jowa mo. Meron pa akong 2 dito, kaya tutok ka lang sa akin kasi tututukan din kita. Mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!